Samantala, isinusulong po ng lokal na pamahalaan po ng Bacnotan, La Union ang pag-aalaga ng bubuyog o yung beekeeping na tinatawag sa mga bakuran po ng mga residente bilang karagdagang kabuhayan. Sa pamamagitan kasi nito ng mga skills training na ito ay tiniyak po na natuturuan ng mga residente sa tamang pag-aalaga ng bubuyog o produksyon ng honey. Tuwing Abril hanggang Mayo ang harvest season ng honey sa lowland area, habang Disyembre naman hanggang Pebrero ay nililipat ang mga bubuyog sa Bengueta kasabay ng pamumukadkad ng mga bulaklaka. Matatandaan na inilunsad noong 2011 ang beekeeping sa bayan bilang karagdagang kita ng mga residente bukod sa tobacco farming. IFM News. IFM News. IFM News.